Baka mamaya magkano siya ang ano? Ayun o, dun o. Binabakbak niya. Pakita mo yung ayun, pakita yun o. Yan, papalitan na. Before. Na po, inaayos. Natanggalin din yan. Tanggalin na po yun. Tapos, stop na. Pwede ka mag-balik. Pwede. Kunin ko Anong kulay? Ano pula din. Diretso lang. Pwede mo nang putuloy sa paano. Napos ko na kanina. Diretso mo lang. Huwag mo na ikita. Ay, kapul pala to. Ay! Nandiyo ka na. Okay na. Hindi makahinga, hirap. Okay na. Okay lang ka. Aka na. Sige lang. Ano ka ba? Mamas din ako. Tamaan ka, lumayo kung 45. Ayan natalsik to. Mag-helmet kasi di. Mag-helmet ka kaya pa. Ay, oo. Helmet naman. Cellphone ko makabilang pa. Ay, sa bagay, meron dito nakasama. Ito ka lang Ano ka ba? Akala ko pakyo ng ba? Ito. Kasama na sa Malulutong na. Kala ko matatanggal ng ayos Tatok na. Nasa isip ko kanina, ng guantes ko lang. Pag naiisip mo, ilista mo na. Tapos bago ka umalis, tikin mo. Ganun. Para walang lilimutan. Nahihilo-hilo kasi ako kanina. Kaya gagawin ako makat. Pati yung kornisa. Oo, syempre. Kasama tayo matatanggal yan kasi nakapatong yan dyan .
Hindi mo matatanggal yung plywood na hindi mo tatanggalin yun. Pero anuhin mo na huwag mabaklat. May kakabit ulit. Uy, burak na. Doon, dito. Doon yun. Oo nga, doon. Nakakalusot. Yan, isang buo pala yan eh. Wow. Malaki. Tuloy mo nga. Wala na. Ako nalimutan ko yung ano. Dami mo naman nakalimutan. Yung ano ni charger ni Celtic. Ayun nga eh. Ano ba yung ano ko, message? Oo. Sabi ko ano, nahihilo nga ako kanina kasi. Dapat ilagay mo na lahat sa bag. Nahihilo nga ako, nakagala nga ako. Parang kami nga ako. Lesson ka? Hindi. Wala na ako. Ay, naglaro na.
Sayang. Saan naman nagyan? Hindi naman nang maliit. Oo, yung maliit. Yung ano, hindi mo tatanggalin? Kuya Sel? May lagay ng ilaw? Hindi ko pa yung abot. Puti? Teddy, baka kakaan dyan, alis dyan. Extremely annoying shift later. Ay, yun. Karukto nga pala yan ang ano, no? Karuktong doon sa... Hindi matanggal. Karuktong doon sa kwarto. Hindi na matanggal. Nakasok sa loob. Hindi nga, karuktong na nga. Buti hindi mo tinanggal. karuktong ba yun? Oo. Sabi nga ni Mikey, parang nabubunot na yan doon, ah. Ha? Pinipilit ko eh. Hello. Sabi ko, hindi. Magkaiba yata nakapasok. Yung pala magkaruktong.